Gago. Kel, alam nyo, kahit sino sa mga, hindi naman sa nag-video lang tayo, pero yung samahan, hindi natin yung samahan. Kasi, pangit yung hindi nagkikuhan na pagkakapitan kayo. Oo, tama lang, pre. Tama Alam, daro na. Shit. Yung sa amin naman lang ganyan, bakit nag-video lang kami eh. Kasi, Huwag yung bibigyan nyo. Tayo rin naman yung nahihirapan, di ba? kasi, kasi tayo nakakakita eh. Sa kanila hindi nila nakikita yan. Oo nga. Nararamdaman nila. Hindi, tayo rin yung, kaya nga tayo nakikita natin. Nagkakadala sa mga natin. Huwag tayo samahan natin, di ba? Yung samahan, hindi mo, yung samahan natin dito, hindi mo yung balikan yan. Iiyakan na naman. Yung magkakaroon mo. Hindi, tingnan mo. Yung ano, ngayon lang yung nagkaroon ng hira dyan. Ang tagal na yan. Diba? Kapang iba. Ngayon lang, nangyari lang doon sa ano yan. Doon lang sa may sigalo namin doon. Pre, ang ano ko, kanyang, pre, kaya ako nagkahinig siya kay Ryan, pre. Nag-iisa ako, nagpipirma ako ng ano, sila nagtagal ng basura. Nagtagal sila ng basura kasama si Tess, pre. Naunahan ka lang. Pre, ganito nangyari doon, pre. Inunahan ka lang. Tinakbuhan ako, pupunta sila sa taas, hindi pa tapos ang gawain. Pero nagpipirma pa lang ako, pagkatapos ng pirma ko, gagawa ako. Hindi nga. Hindi nga, inunahan ka lang. Eh kung pinabayaan mo silang gumawa nun, ikaw gumawa nung sa basura, di sila tinakbuhan mo. Hindi ko siya takbang, pero wala akong baka mga tapos. Sila, tol, hinahanap ko. Alam mo kung saan pupunta? Mataas na, pre. Kung sabihin, unahan lang yan. Pre ako, kung ako may susulat nun, siyempre, alam mo kung may basura doon, tatampo ko yun. Sabi ko, where you go, man? Yun ang dahilan. Pupunta siya sa taas, kasama. Sabi niya, magpipicture-picturean daw sila. Yun ang dahilan. Magpipicturean, pre, sarado ang ilaw. Oo nga, yun ang dahilan na hindi niya pagkakaliwan nun. Oo, nagalit ako. Nagalit sa akin, nagalit Ano ako. kasi? Anong dahilan? Pwede mo ako, pre. Ano ba? Bakit? Di ba ka naman? Putahan, di ba ka na? Namunod mo, wala pa akong ano. Yun ang Bakit? wala ka naman dyan. Tawag yung pare. Ano ba ang nangyayari? Ano ba? Talaga. Hindi, gusto na. Nilalamdam ko na yung ano yung pagmamahal na asawa ko. Dapat pa yung mga pagmamahal mo. Mga asawa mo, tinig naman maalam. Mahal na mahal ko. Kailan ba yung ano? Kailan ba yung... Ha? Sige pa. Isa lang mahal ko. Kailan ba yung ano? Francis, kailan ba yung concert ng Indiano ba yun? Indiano? Doon ba nag-umpisa yan? Oo. Sabi na lang. May ilan naman, kung wala ang dahilan naman. Ako sa aking ikaw ka salita.